Magandang araw sa inyong lahat. Sa episode na ito, ating tatalakayin ang isa sa mga pinakasikat na boy bands ng 90s at early 20s, ang Westlife. Alamin natin ang kanilang pagsisimula, pag-angat sa kasikatan, ang mga hamong kanilang hinarap, at ang kanilang patuloy na tagumpay hanggang sa kasalukuyan. Tara na at samahan niyo akong tuklasin ang kwento ng Westlife. Ang Westlife ay nabuo noong isang libo, na daan at siyam na sa Sligo, Ireland. Ang orihinal na miyembro ng banda ay sina Shane Filan, Mark Feely, Kian Egan, Nicky Barney, at Brian Kfaden. Sila ay nadiskubre ni Louis Walsh, ang manager ng sikat na boy band na Boyzone. Sa tulong ni Simon Cowell, nagkaroon sila ng kontrata sa ilalim ng BMG Records. Mabilis na sumikat ang Westlife sa kanilang debut single na Swear It Again noong isang libo nadaan at siyam naput Sinundan pa ito ng sunod-sunod na hits tulad ng If I Let You Go, Flying Without Wings, at Emo Love. Ang kanilang debut album na Westlife ay nagtop sa mga charts at naging multi-platinum. Isa sa kanilang pinakamalaking tagumpay ay ang pagkakaroon ng pitong sunod-sunod na number one singles sa UK, isang record na tinalo pa ang Beatles. Ang kanilang mga kanta ay kilala sa kanilang magagandang harmonies at heartfelt lyrics, dahilan upang maging paborito sila ng maraming fans sa buong mundo. Ngunit sa kabila ng kanilang kasikatan, hindi rin sila nakaligtas sa mga kontrobersya. Noong 2004, nagdesisyon si Brian Faden na iwan ang banda upang mag-focus sa kanyang pamilya at solo career. Ang kanyang pag-alis ay naging malaking hamon para sa natitirang miyembro, ngunit nagpatuloy sila at naglabas ng mga bagong hit singles tulad ng You Raise Me Up at World of Our Own sa paglipas ng mga taon, patuloy na nakaranas ng mga pagsubok ang Westlife. Noong 2011, nagdesisyon ang banda na maghiwalay pagkatapos ng kanilang Greatest Hits Tour. Ito ay isang mahirap na desisyon para sa kanila at sa kanilang mga fans, ngunit naging pagkakataon din ito para sa bawat membro na mag-focus sa kanikanilang personal na buhay at solo endeavors. Noong 2018, sa pagdiriwang ng kanilang ika-negatibo 20 anibersaryo, Nagdesisyon ang Westlife na mag-reunite at maglabas ng bagong musika. Ang kanilang comeback single na Hello My Love ay mainit na tinanggap ng kanilang fans at muling nagbigay buhay sa kanilang karera. Sinundan pa ito ng isang matagumpay na world tour na nagpakita ng kanilang walang kupas na talento at karisma. Hanggang ngayon, ang Westlife ay patuloy na kinikilala bilang isa sa pinakasikat at matagumpay na boy band sa kasaysayan ang kanilang musika ay nagbigay inspirasyon sa maraming fans at naging bahagi ng buhay ng maraming tao. Ang kanilang kwento ay isang patunay ng dedikasyon, pagkakaibigan, at ang kakayahan nilang malampasan ang mga hamon ng buhay. At dyan nagtatapos ang ating pagtalakay sa buhay at karera ng Westlife. Isang kwento ng kasikatan, kontrobersya, at muling pagbangon. Sana'y may natutunan kayo sa episode na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated kayo sa susunod na episodes natin. Salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli. Maraming salamat sa inyong pagsama sa akin sa pagtalakay ng kwento ng Westlife. Huwag kalimutang mag-iwan ng komento sa ibaba kung mayroon kayong nais idagdag o mga tanong. Magkita kita tayo sa susunod na episode. Paalam!